Okay. Ngayon, maraming nagbebenta ng travel fund. Kawawa naman itong mga taon to. Naghirap para ho kumuha ng pondo, makaalis kagad, tinamaan ngayon ng pandemic. Nawa din tayo sa mga airlines company, pero yung ka-geniusan nila. Tinatawag ko tong genius kasi imbis na isoli sa'yo yung pera, eh gumawa sila ng travel fund. Ang daming na-hook ho dito sa travel fund at isa ho ang pamilya ko na na-hook ang laki ng pera na nasa travel fund. Hindi ho pala dapat tayong pumayag sa travel fund. At malaking lesson po ito na pag naulit ho ito, wag ho kayong pumayag sa travel fund kasi pag pumayag kayo sa travel fund, pumayag kayo sa terms and conditions ng travel fund. Ngayon, ang daming nagbebenta ng travel fund. Almost 30% ho ng halaga ng travel fund ay ipinamimigay lang para lang masoli ho yung pera. Imagine ninyo, meron hong nagpost sa Facebook na yung kanyang travel fund na 50,000, magle-less ho siya ng 30%. So, ibubook niya to sa pangalan ho ninyo, yung travel fund na to, and babayaran nyo lang ho siya ng 50,000 less 30%. So, sabihin na lang natin mga 35,000. Kailangan ba na, alam nyo, ako rin, may urge ako. Pucha, meron akong immediate gain na 15,000. Ha? Bibilin ko lang yung travel fund ng tao. Pero pag-usapan nga natin, ano ba tong travel fund? Sa aking pananaw, hindi ho dapat tayo pumasok sa travel fund. Any travel fund, do not. Ha? Accept the terms and conditions. Bakit? Nung pumasok ho ako sa travel fund, hindi ko na-realize na pag pinindot ko o clinic ko yung yes, may terms and conditions. Sa terms and conditions na yon sinasabi, kailangan gamitin ko on a specific period of time na ang nagdikta yung mga airlines company. Hindi ko gawa, sila yung may gawa. Second, pag hindi ko ginamit, dun sa terms, dun sa period covered, bawa, o kailangan mong gamitin to, taxi specialista hanggang June 2023. So, pag hindi mo to ginamit, Mr. Taxi Specialista, hanggang June 2023, yung pera mong 200,000, amin na yon, na forfeit na. Eh, since clinic ko yung yes, sumasang-ayon ako doon sa gusto nila. Diba? Solution indemnity principle. No one shall unjustly enrich himself or herself at the expense of another. Bakit pumapayag yung mga regulatory agency natin tungkol dito? Bakit wala silang ginagawa para proteksyonan yung riding public ng mga eroplano? Diba? Umaksyon naman ho kayo. At alam namin sa mga government agency, biktima rin ho kayo nung, kayo mga empleyado sa government agency, biktima rin kayo ng travel fund eh. Di ba? Travel fund. So, itong ho ngayon, yung sistema. Hindi ko sinasabi lahat ho ng nag-o-offer ng travel fund at a discount. Diyan ho sa Facebook at saka diyan po sa iba-ibang social media ay mayroong kasamaan sa kaisipan. Hindi ko sinasabi yon, pero sinasabi ko lang ho sa inyo, bilang isang auditor, bilang isang CPA, pwede ho itong mangyari. For example, binili ko yung travel fund niya na less than 30%. Sino yung magbubook? Ang magbubook dyan, yung taong sa kanya nakapangalan yung travel fund. For example, si Mr. A o si Miss B, ganoon. Ibubok niya si taxi specialista. So, ibinook niya na si taxi specialista, ibinigay niya sa akin yung ticket. So, pagbigay sa akin ng ticket, tuwan-tuwa ako. Ha? Yung 35,000 ko, immediately, kumita ng 15,000. Kasi yung worth ng ticket is 50,000. At ang binayad ko lang dun sa nagpost sa Facebook na binibenta niya yung travel fund niya, ay 35,000. Ngayon,
Susunod na tanong, sino ang may karapatan na mag-cancel doon sa ibinuk? Ako ba bilang si tax specialista? Oy, binuk mo yan sa akin. Ako lang may karapatan mag-cancel. Hindi, sir. Isipin mo, yung taong nag-book noon, kasi hindi ka naman ang may-ari. Ang may-ari siya. So, pwede niyang, pagkatapos mo siyang bayaran ng 35,000, pagkatapos ko siyang bayaran ng 35,000, ika-cancel niya, tapos ibebenta niya uli sa iba. So, pwedeng paulit-ulit ito o maging scam. Hindi ko sinasabi na yung nag-o-offer ay scammer or scammers. Hindi. Ang sinasabi ko rito, pwede ho itong maging scam. Kaya mag-ingat ho kayo sa mga ganitong platforma. Ngayon, ito po ay hindi na bago. Ginagawa ho din yan ng mga biro, mga BIR of officers. Ha? Sasabihin nila, o bayaran mo ako ng 600,000. At pagkatapos, wala ka nang babayarang tax. Ito ho yung nangyari sa maraming taxpayers na lumapit sa akin na nagbigay na ng graft and corruption money. Pero, ayan ang nangyari. Inissuean sila ng warrant of distraint and levy. O, kita ninyo. So, naglagay na, million-million ng lagay. O, pagkatapos, hindi pa pala tapos. Ah, magbabayad sila ng 120 million pesos. Pero naglagay na. Akala ko okay na. So, ganito ho yung mga sistema. Ha? Palagay ko itong mga nasa Facebook, eh, natuto sa mga biro. Eh. So, mag-ingat ho kayo pag may nag-o-offer sa inyong BIR. Hindi naman directly o-offer sa inyo yan eh. Ganito ang sasabihin ng mga biro. Kaibigan mo naman kami. Delikado yan. Yung prosecutor ay nakikipagkaibigan sa'yo. Siya yung magpo-prosecute at the same time, kaibigan mo siya. Delikado yan. Huwag kang sumama dyan. Number two, madali namang isolve yung problem mo eh. Kausapin mo lang kami. Eh bakit hindi ba kayo nag-uusap ngayon? Di ba? So, mga taxpayer kong mahal, itong nangyayari sa Facebook, nangyayari sa mga social media na nagbebenta ng travel fund, ay nangyayari din sa taxation. Kahalintulad ho yan. Whether sa Facebook o sa taxation, marami hong scammers. Mag-ingat po kayo mga taxpayer kong mahal. At kung kailangan ho ninyo ng tulong, pwede ho ninyong tawagan, pwede ninyong i-text si tax specialist. Makikita nyo naman yung mga numbers ko dyan. Huwag nyo muna ho akong tawagan. I-text nyo ho ako. So with that mga taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. Huwag nyo kong kalimutan na i-press yung like para ho matalo natin ang algorithm ng Facebook at ng YouTube. Thank you very much again. See you later.